Mark Beats. Mark Beats. Batang pasaway at lahat sasabay. So, welcome back to my channel. So, for today's video, papakita ko sa inyo yung full face palette na galing sa Careline. So, bago mo na yan, i-share nyo muna na nakasubscribe kayo sa aking YouTube channel. And please like this video and comment down below kung ano pa yung mga suggestion na video na gusto gawin ko. So, yun guys. And shoutout muna sa may birthday ngayon kay Renz Pablo, sa aking tropa. Yun guys, nilagay ko na dito. Yun guys. And shoutout din kay Marley Store. Wow! Magpuri pa shout out. So, yun. Shout out din kay Mary Rose MP. Kay na baby ko, kay Micaela Graho. Huwag ka nang umiyak-iyak dyan. Yun, magiging good din yung problem mo. Nasolusyonan din yan. So, yun. A few moments later. So, last day, napapunta kami sa Watson's. Then, nakakuha kami ng afford na makeup or face palette. Yun. Full face palette siya, guys. And, Mark Beats. Mark Beats. Batang pasaway at yun, full face palette siya, guys. Ito yung makeup. Ano natin. Ayan. Ito yung galing sa Careline, which is Play to Slay. Full face palette siya. Ito yung packaging niya. Ayan, may pa-brush. Ayan yung mga eyes. Ayan. Ayan. Then yung sa likod, ito guys. Ito yung price niya sa Watson's for only 275 pesos. Ayan, may mga nakasulat dyan. Tapos nandito na din yung pinakakulay ng shade ng full face palette ng Careline. Kung maririnig nyo palang umuulan, pagpasensya na lang natin. So, napakita natin yung loob ng full face palette ng Careline. So, ayan siya. Balik tayo. So, ayun yung full face palette niya. Ayan. Ayan. At ito yung pinakaloob. Ito, may mga eyeshadow na matte. Meron naman eyeshadow rin na glitter. At meron siyang highlighter. At meron siyang dalawang blush on. Ayan guys. Hindi ko alam nga natin ano ba ito sa concealer. Sa yarn, ayun na. Ganyan siya. Bale, ganyan lang yung pinakalaman niya. Yun. So, ganda naman siya guys. Kasi pwede siya, pag maliit lang yung bag mo, pwede dalhin. Ayan, pwede. Para siyang watercolor. Ayan, ito yung pinakalikod niya. Umuulan kasi, kaya medyo nahiya ako. Kasi kasama ko pa si Papa dito. Si Papa lang. Yun, nahiya ako. Hinaan ko yung boses ko. Sana naririnig niyo. Ayan, tatry na natin na gamitin to. Balik ko muna ako ng baby wipes para matanggal sa panat. So, gamit ko nga pala guys yung baby wipes na ito, which is ultra gentle makeup. Crazy clothes. Yan guys. Yan. Regalo din sa akin to. So, thank you. Okay, so, kailangan natin ng salamin para matanggal. So, gagamitin na natin tong full face palette. Pero unahin natin magkilay.
gamit itong eto ko. So, tingnan natin. So, nag-start na ako mag-highlight na siya, guys. Ano dito? Wala salamin to. No? Sana salamin na lang. Mag-demand ba? Sana salamin na lang. Sana ako na lang. Another lip din to, Careline lip and cheek tint. So yun guys, ito na yung finish na nagawa ko using full face palette, Play to Slay by Careline. Yun guys, ito na. Sinimplihan ko lang. So yun guys, try natin yung montage. Wow, ipa-montage. So, babalik ako.
that's all for today's video, guys. See you on my next vlog. Goodbye.